Hello guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Magbabalik na naman tayo sa pagbablog And magandang umaga dyan sa Pilipinas At magandang gabi sa Imen sa Middle East Ngayon, kung nakaranas kayo Kung anong naranasan ko ngayon Is panorin nyo ang aking vlog today And let's see guys Hello guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ngayon magbabalik na naman tayo dahil ako lang mag-isa dito sa kwarto Dahil yung mga kasama ko is pang, pang, gabi sila So ako pang umaga ako So ito, karating ko lang guys So uh, may gusto kong ikwento sa inyo at ma-share Kung kayo ay nakaranas ng ganitong pangyayari Dahil kanina, kaya ng umaga nauna kami pumunta sa store namin Kami, kami ang naunang dumarating doon So yung manager namin nahuli siya guys So yun, Pagdating namin doon sa store, habang inaantay namin yung manager namin para siyang magbukas ng store, uh, magbukas ng store. So, nag-aabang kami doon, nag-aabang kami doon sa labas. So, habang uh, nagtambay, tumatambay kami doon sa labas, duman sa akin yung ano, yung customer namin na Arabo. So, sinalam niya ako, sabi niya, "Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh." Sabi ko, "Wa rahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh." So yun, nag-usap kami dahil daw sa dahil sa pangyayari nito dahil sa koronang coronavirus na ito. So yun, nag-usap kami. So habang nag-usap kami, akala niya kasi hindi ako hindi ako Muslim. Hindi ako Muslim. Akala niya ay hindi ako Muslim. yon So habang nag-usap kami, so nabanggit niya yung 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 mga nangyayari ngayon. So sinabi niya sa akin, kaya daw ganon dahil mga marami daw mga marami daw tao dito sa mundo tapos binibigyan ng kayamanan, binibigyan ng mga gandang katawan, mga, magandang pag-iisip tapos hindi daw hindi daw nagpapasalamat sa Panginoon. Kaya 'yon. So sabi ko naman sabi ko sa kanya, 'yon, sabi ko sa kanya, oo, to, tama 'yan, sabi ko sa kanya kasi maraming tao na binigyan ng uh, kayamanan, binigyan ng magandang pag-iisip, binigyan ng uh, ano bang tawag doon, binigyan, binigyan siya ng magandang Ah, uh, basta magandang kabuhayan tapos hindi siya nagpapasalamat sa Panginoon. So sabi na sa akin, Muslim ka ba? Sabi ko sa kanya, oo, oh, oo, oh, oh, Muslim ako. Sabi niya, hindi Muslim. Sabi ko, ah, Muslim. So 'yun. Eh, hindi ko maka sa tournament dahil na-takot daw kasi marami daw ah uh, uh, naapektuhan ng COVID na ito. So 'yun. So 'Yon umalis sa umalis niya siya pumunta dun sa so pumunta dun sa store. So dun sa tindahan. So bumili siya ng, may iwan ko kung anong pinamili niya, yung basta grocery 'yon. So 'yon guys. Dinawag niya ako, sabi niya sa akin, taal, taal. So pumunta ako sa kanya. Sabi ko, ah. kef, sabi ko sa kanya, 'Yon lesh sabi na may ibibigay ako sa iyo. Sabi ko, A ano yun? Akala ko ibibigyan niya ako ng ano, bibigyan niya ako ng grocery. <laughs> Akala ko grocery ang ibibigay niya sa akin. So, kinunin yung wallet niya, is binigyan niya ako ng for 40 dinar. 40 dinar ang binigyan niya sa akin. So, 40 dinar, times natin yon magkano kaya yung 40 dinar sa Pilipinas. Yung anong pa, palitan ng dinar ngayon, is 167 41 1 So, yun nga guys, binigyan niya ako ng 40 dinar. So, i-times natin yung 40 dinar sa 167 ata. 167 or was it 168. 40 times 167. So, yun guys, S and 6,680 ang kanya sa Pilipinas. So, sabi ko sa kanya, bakit na ako binigyan kaya ng ano, binigyan niya ng ganung ka, ganung kalaki. So, so, sabi na sa akin, dahil daw ako lang daw ang nakausap niya sa umaga na yon yun daw ang umaga niya dahil wala siya daw siya nakausap na ganun kung baga alam ang pagkakalam niya kasi is uh, mga Pilipino is karamihan is Christian so yun parang nakuha siya sa akin na parang iwan ko kung naawa ba siya sa akin o gusto niya talaga akong bigyan so maraming salamat sa kanya sana ibalik sa kanya ng Panginoon ng kung ano ang binigyan niya sa akin sobra-sobrahan pa niya yun so yun guys binigyan niya ako ng 40 dinar. So, 6,680 ang halaga niya dyan sa Pilipinas. So, sabi na sa akin, sa'yo yan sabi niya, dahil ikaw ay Muslim, sabi niya, kunin mo na yan, sa'yo na yan. So, yung mga kasama ko guys, nasyak ako dahil hindi nila ako kinakausap kasi nakita nila ako. Hindi nila ako kinakausap. Sabi ko, bakit hindi nila ako kinakausap? Yun, yung isa na naman na Bangladesh, sabi na sa akin, anong binigay sa'yo ng ah uh, arabo na yon sabi ko binigyan niya ng pera sabi niya sa akin is para daw sa akin yon eh wala pa naman trabaho hindi naman yung tip na hindi pa hindi naman yun para sa kumbaga kasi sa amin kasi pag binigyan kami ng tips ilalagay namin doon sa ano ba yon doon sa tip box namin so syempre, binigay sa akin yon di ba at narinig naman nila na para sa akin yon dahil daw muslim ako at gusto gusto niya daw akong bigyan so nasa ako so nag-isip ako kung ano ba ano ba ano bang gagawin ko? <laughs> so, yun nga guys. Ang ginawa ko na lang, sabi ko na lang, magpakain na lang. Bili ko na lang kayo yung sampo ng, uh, kung baga, pagkain para ipakain ko sa kanila. Siyempre, hindi naman para sa kanila kasi binigay naman sa akin yon At sinabi pa naman, sinabi ng customer sa akin, sinabi sa akin ng uh, customer namin yun dati na, para sa yan ha. Ibigay ko sa iyo ito sabi na sa akin kasi Muslim ka. So yun, tinanggap ko naman. So iba yung pakiramdam ko sa mga kasama ko kasi nga hindi nila ako pinapansin. <laughs> dahil sa yun, nakita nila nang gano'n. So nanghihinay ako kung ano eh, Bakit ba hindi nila ako pinapansin? Hindi nila hindi nila ako pinapansin dahil hindi ko sila hinatian sa ganong ganong halagang binigay sa akin. So, so nanghihinay hanggang ngayon, iba pa yung pakiramdam ko dahil hindi nila ako pinapansin. <laughs> kung kayo nakanas ng ganito, anong gagawin nyo guys? Ibibigay nyo sa, ilagay nyo doon sa tip box o kukunin niyo na lang. Kasi nga para sa inyo yun eh, sinabi naman na para sa akin daw dahil Muslim ako. <laughs> so yun lang guys, hanggang doon na lang ating vlog ngayon dahil siner ko lang sa inyo kung kayo ay nakaranas ng ganon. Kung kayo ay nakaranas ng ganon, ganong pangyayari, kung ilalagay niyo ba sa tip, tip box yung binigay sa inyo para naman sa inyo at ibibigay talaga yun sa inyo dahil gustong ibigay ng arabo sa inyo or ibib, ibibili niyo ng pagkain para makakain yung mga kasama ninyo. So, ang gin sa akin naman guys, ang ginawa ko talaga, kasi nga, napakalaking halaga naman yun eh. <laughs> napakalaking halaga kasi yun eh, 40 dinar, ba diba? So, sa akin talaga, bumili naman akong pagkain kahit papano na uh, hindi labag sa puso ko, kung magagaling sa puso ko talaga na mag-share na naman ako. So nag-share naman ako talaga. So bumili ako ng pagkain para sa kanila. So parang hindi pa rin matanggap matang matanggap-tanggap na ganong <laughs> halagang binigay sa akin. So iwan ko lang kung ako bang nakakaramdam ng ganon o sila is uh, uh, pin pinag-isipan nila ako ng hindi ko ma-explain ba. So, guys, kung kayo ay nakaranas ng ganito, pwede na kayo mag-comment -mag dyan kung kayo ay nakaranas. And yun, yun lang guys. And maraming salamat and God bless.